Mr. President, what is happening to our country? You have to do something about this. This is a tragic loss of time, tragic loss of tourism, and money as well. So please lang, pakiayos naman po yan, Mr. President. Yung mga tauhan mo, pwede mo bang pakigising? Ngayon, pambira o pati o itong glitches na nangyayari dyan sa airport, talaga nga namang naka-stranded daw ng ilang libong mga pasahero at hindi pa ako kasama dyan yung mga parating. Ha? Sabi niya dyan, apilan ng airline company sa mga pasahero. I-monitor ang kanilang flights bago pumunta sa airport. So, kasalanan pa nung mga customer niyo. Hindi ba dapat, ikaw yung airline, alam mo, ikaw yung unang-unang makakaalam kung may problema. Kung may problema sa airport, ikaw unang-unang nakakaalam kung merong problema sa terorismo, sa bagyo, di ba kayo una? Kasi kayo yung unang nakikipag-usap eh. Kayo yung unang nakikipag-usap dyan sa airport. Ngayon, ipinapasa nyo yung responsibilidad nyo sa tao na bago kayo magpunta ng airport, check nyo muna. Yung unang sa lahat, minsan yung airport nyo down. Ay yung system nyo laging down. Tapos pag tinatawagan naman yung mga customer service numbers nyo, hindi rin naman makontakt. So ngayon, kasalanan pa ng pasahero. Kasalanan pa ng pasahero ngayon na na-stranded sila. Bakit kaya kayong mga airlines, hindi kayo rin magkaroon ng initiative na kapag kami mga ganyang problema, mag-send na kayo ng email blast? Total naman, hinihingi nyo na rin naman lahat ng emails ng mga pasahero nyo na bumibili ng ticket sa inyo. Bakit hindi nyo i-email lahat? I-text lahat ng mga customers ninyo na bumili ng mga ticket nyo na supposedly alam nyo maapektuhan nitong downtime na to. Di ba? O, panoorin nyo. Aabutin pa po ng 3 araw bago bumalik sa normal ang operasyon sa Paliparan. Yan po ang pag-amin mismo ng Department of Transportation. Babala naman ang mga airlines sa mga pasahero, asahan pa ang mga flight delays sa mga susunod na araw. Ang ilang pasahero na nga, imbis na kasama ang pamilya, sa mga Paliparan sa Pilipinas at sa ibang bansa ipinagdiwang ang unang araw ng 2023. Mula po sa NAIA, nakatutok live si Oscar Oida. Oscar! Yes, Vicky, ayon sa tala ng Manila International Airport Authority, aabot sa 65,000 na pasahero ang naapektuhan ng naantalang mga biyahe kahapon. At alam mo, this is not a good way to start the year. Hindi lang sa NAIA, hindi lang sa mga airlines, kundi dun sa mga tao na pinlano nila yung kanilang mga leaves, vacation, only to ruin only to waste 1, 2, or 3 days of their vacation. Supposedly, it was a paid vacation. Instead of in-spend nila yun with their families, in-spend nila yun out of town, out of the country, eh nandyan sila sa airport. Yung iba naman, pauwi na ng Pilipinas. May mga plano na din yan. Wala na silang pang hotel, kaya nga pauwi na sila ng Pilipinas. Wala na silang gagastusin dun sa abroad. Na bumalik pa sila sa abroad and they had to wait for another 1, 2, or 3 days. Kasi, syempre, may aalis ng January 1. May mga darating ng January 1. Nasira yun. January 2, may aalis at may darating din. Syempre, kung isasama mo yung aalis at darating nung January 1 dun sa January 2, patay na. Kawawa na tayo lalo nun. Baka mag-umpugan yan dyan sa itaas. Malaking problema yan. Na-cancel ang flight ng father ko kanina. Nasa Davao na siya kanina at start na siya sa work. Okay yung ma-delayed eh. Pero yung ma-cancel, tapos hindi mo alam kung kailan mag-re-resume, apakahirap nun. Maaaring sa mga tayo, hindi natin naranasan yan. Maaaring sa atin, parang maliit na bagay lang yan. Shit happens. Pero hindi. Napakahirap yan. Napakahirap yan. Imaginin mo. Kung ikaw, ito lang yung ang tagal-tagal mo, halimbawa ikaw si Anharot. Si Anharot, imagine, 7 years na siyang hindi nakaka-uwi. Tapos pauwi na siya sa Pilipinas, sobrang limitado lang yung araw na binigay sa kanya ng amo niya. Tapos,
pababa na siya ng Pilipinas, hindi pa siya nakababa. Gumamit pa ng tatlong araw yung kamalian ng ibang tao. Sinira pa yung tatlong araw niya na supposedly sa 7 taon na hindi niya pag-uwi, yung 3 araw na yun, napakaraming memories, yakapan, iyakan, na pwede nyo nang gawin, pwede nyo nang gawin ng kasama yung kanyang mga anak. O imagine, para sa atin, baliwala ito, pero para dun sa mga katulad ni Anharot, katulad ng ibang mga OFWs natin, na nabigyan lang ng 2 linggo, 1 linggo ng mga amo nila. Imagine, kawawa, di ba? O kaya minsan napaka-insensitive talaga ng mga ng ibang mga Pilipino, especially yung mga kumpanya rito. Pantakay mo, parang pinalalabas nila sa report na to. Kasalanan pa ng mga ng mga pasahero na hindi sila nag-check bago sila magpunta ng airport. O ito na. At bagaman back to operation na ang kanilang mga terminal ngayong araw, kinakailangan pa rin magkansela ng 75 flights na masasakyan sana ng mahigit 11,000 pasahero ngayong araw para magbigay daan pa rin sa isinasagawang patuloy na adjustment sa mga flight schedule. Namumugto ang mga mata ng 63 anyos na si Neri Serna nang dat na namin nakaupo sa wheelchair sa Maynaia Terminal 3 kanina umaga. Kahapon pa raw siya stranded matapos makansela ang kanyang flight pa Dumaguete. Walang tulog, limitado ang kain, at may iniinda pa siyang hypertension. Nahirap lang ang kwan. Kalagayan namin. Mga pasahero. Mahal ang tubig, mahal. Imagine, ang nirereklamo na ni tatay, mahal ng tubig. Hindi na nga yung pagkain eh. Kasi definitely, gusto lang nitong makauwi ng mabilis sa probinsya. May sakit na siya. Kung yan nga naman, magbubus pa, magroro pa, magbabarko pa, ilang araw yun. Pero man lamang inisip nito, naku na, nagbarko na lang sana ako. Kesa ganito. Pantakin mo, ang pinoproblema ni tatay, ang mahal ng tubig dito. Ang airport, mano ba naman? Total din naman, pineste nyo buhay ng mga yan. Mano ba naman yung pagkain nila? Ito na nga eh. Ang nire-request nga natin, hotel eh. Lahat sila bigyan nyo ng hotel eh, na matutulugan eh. Kesa dyan sila matulog sa airport, total kasalanan nyo naman. Huwag nyo isisi sa brown out. Kasi una sa lahat, dapat prepared kayo dyan. Huwag nyo sinisisi sa, kasi yung brown out nasira sa ganito, UPS, ganyan. O sino ba may-ari nung kanino nyo binili yung UPS na yan? Inuubo ako sa inis eh. Pero yun na nga. Eh di sana nilibre nyo na yung tubig, nilibre nyo na yung pagkain, nilibre nyo na yung mga hotel. Kung hindi nyo na kaya yung hotel, kasi sobrang mahal na rin naman nun, baka malugi gobyerno, kukurakutin nyo na nga lang, baka mapunta pa sa Jollibee nila. Pero sa hotel nila, baka naman pa pwede kahit Jollibee na lang. Diba, pakainin nyo na lang muna. Uy, Munina Saito, thank you very much. Munina Saito, thank you very much sa iyong super sticker. God bless you and your family. Sana ay mas lalo ka pang bigyan ng blessing ng Panginoon. Grabe, nawala yung ubo ko ah. Thank you very much, Munina Saito. You're amazing. Ayun, sana nagbigay man lang ng tubig. O tama nga naman yan, Hanska. Sana nagbigay ng tubig. Sana nagbigay ng insimada. Para at least, di ba? Yung unlimited na juice. Oh, kasi so ano yun eh, kumbaga loss nyo na yan. Now, lahat ng gagastasin nyo dahil sa revenue loss, pwede nyo namang singilin yun doon sa may-ari ng service provider ninyo. Kung halimbawa, binili nyo yung UPS nyo sa isang kumpanya, at pinangako ng kumpanya na yan sa inyo na walang downtime, promise. Walang downtime. Nasa kontrata nyo yun, walang downtime. O di, in-demandan nyo sila doon sa damages na
na-incur nung pag-fail ng kanilang UPSs. O, kasi ganun ang gagawin ninyo, i-compensate nyo, no? Mag-abono muna kayo. Alam mo si Art Togade, nung yung haba-haba ng pila sa airport, tapos yung mga tao natutulog sa lapag, nagalit si PRD. tapos hindi ba nung nalaman niya na yung mga Jollibee sa airport, hindi ka pa pwedeng umupo sa loob pagka wala kang binili. Nagalit siya. Sabi niya, isara na yan. Ipasara yung mga hayop na Jollibee na yan. Itong mga tao na to, kailangan bumili kayo ng upuan. Hindi pa pwedeng nakaupo sila dyan sa lapag kung san-san sila. Kailangan meron lounge para sa kanilang lahat. Bumili kayo ng upuan. Galit na galit si PRD nun. Kay Art Togade. Alam mo ginawa ni Art Togade? Nag-abono siya. Gamit yung pera niya. Pera niya na personal. I-reimburse niya yun sa gobyerno, syempre. Pero, nagsakripisyo siya. Gamit yung personal na pera niya, mayroon siyang kinlear na isang area sa airport. Pinalagyan niya ng mga upuan. Right there and then. Yun yung tinatawag nating mga government official na talagang mahal yung kanilang mga trabaho. Itong ngayong DOTR, anong ginawa? Yung bagong DOTR natin, yung mga bus sa EDSA, gustong i-privatize. Tapos ngayon, itong airport, iniisip din na i-privatize. Pag-aari ito ng taong bayan, gustong i-privatize. Kaya nga yun ang sinasabi ng isang follower natin kanina, hindi kaya sinasadya nila yan para yung gobyerno ma-convince yung mga tao. Kasi ang sasabihin nila sa tao, gusto niya ng better na na airport, na system. Kung gusto niya ng better na system at na airport, kasi walang pondo gobyerno. Pero may pera yung mga negosyante. Sila na ang pag-takeover natin dito. Sigurado ako, with their money, mapapaganda nila ang airport natin. Okay, sige, mapapaganda ng private sector yung airport. Anong kasunod nun? Di pagtaas ng presyo ng kung ano-ano dyan sa airport. Terminal fees, at kung ano-ano pa. O hindi ba? Galit na galit kayo kay Isko. Ay, Diyos mio. Galit na galit kayo kay Isko nung binenta niya yung part ng Divisoria. Pero yung pinagbentahan naman niya nun, ang daming napuntahan. Tapos lumalabas na yung kinikita nung pinagbentahan niya in terms of taxes, mas malaki pa yung tax na kokolektahin ng Maynila. Doon sa inuupa, nung dating umuupa doon for how many years? 25 years. Diba? Pero hindi niyo pinakikinggan yun. Ngayon, itong bagong gobyerno, yung dating mga tagapagtanggol ni BBM nung kampanya. Tawag kay Isko noon, Boy Benta, Boy Divisoria, ganun, di ba? Pero ito ngayon, yung bagong administrasyon, yung Department of Transportation, planong i-privatize. Privatize, pinaganda lang yan, ibenta eh. Privatize, ganyan din ang ginawa sa Meralco. Tinan nyo, sobrang mahal ng kuryente natin. Kasi dati yung Meralco, pag-ari ng gobyerno. Hindi ba? Ibinigay ni Cory sa mga Lopez. So, sobrang mahal ng kuryente. Ganon din ang mangyayari niyan. Pag yung bus, yung bus system natin sa EDSA, pinaprivatize, magmamahal yan. Siyempre, may negosyante na yun. Negosyo na yun. Hindi na siya public service. Negosyo na siya. So, yung MIA, Manila International Airport, ipaprivatize din. Ano mangyayari? Pwede ganun din. Magmamahal din lahat. Siyempre, mamahalan nila yung mga renta ng mga airports, ng mga airlines dyan. Siyempre, yung airlines, kanino babawiin yan? Di doon sa tao. O yung dating piso fare, magiging na siyang 10 piso fare. O ganun yan. Di ba yung panahon ni Pinoy, pinrivatize ang PCSO at mga government hospital? So, gaya din tayo ng dati. Well, yeah. Yung sa Googleplex, kung totoo yung sinasabi mo, yeah, it's turning out to be another Dilawan regime. Di ba? Ulam lang, mahigit 100. Isang kami kukuha dyan kung kulang ang budget namin. Ang masaklap pa nito,
Mukhang mamayang gabi pa raw siya makakasakay. Saan ka umuwi dito? Las Piñas. Ah, Las Piñas. Ba't hindi ka na lang bumalik muna doon? Mula kahapon. Pamasahe, mahal. Si Epi Afaga naman na nagbakasyon sa Singapore. Tingnan mo, gano'n tayo kawawa, no? Ang lapit ng airport sa Las Piñas. Pero si tatay, kahit hirap na hirap, dito na lang ako. Magtitiis ako. Basta lang makauwi. Bakit po ang lapit? Mahal pa masahe. Mantakin mo ah, para makapasok ka sa loob ng airport, ang haba ng pila. Para makalagpas ka sa immigration, ang haba ng pila. O hindi na, kung local lang yan, no? Para makalagpas ka lang dun sa check-in counter ng aeroplano mo, ang haba ng pila. Pag umuwi ka ng Las Piñas at bumalik ka in time ng flight mo, you will undergo the same, ano, the same hell. Pipila ka na naman sa gate, pipila ka na naman sa check-in baggage, pipila ka na naman dun sa gate mismo, dun mismo sa, ano, sa boarding. Ngayon, tinan mo, ang Pilipino, anong gawain ng Pilipino? Magtiis. Magtiis. Mantakay mo, sabi ni tatay, hindi na, dito na lang ako kasi pag umuwi ako, ang mahal ng pamasahe. So magtitiis na lang ako. Tinan mo, ganyan ang gina... Kasi ito naman ang problema. Dahil alam ng mga nakaupo sa gobyerno ngayon na ang mga tao will find ways na ang mga taong Pilipino ay matiisin, hindi na sila magtatrabaho. Ito pa isang masaklap. Dahil alam ng gobyerno na ang daming mga vloggers ng mga tanso na magtatanggol sa kanila kahit napalpak naman na yung ginagawa nila, eh okay lang na hindi na nila ayusin yung problema. Kasi nga, meron na magtatanggol sa kanila. Binayaran lang nila na magkano, insimada, tsaka juice. Ipagtatanggol na sila nun hanggang kamatayan. So, nasa ng pagbabago dyan, pagkaganyan. Paano pa natin sila maano? Paano pa natin sila mapapwersa na magbago? Diba? Kung tayo mismo na mga content creators, mali na, tinatama pa natin. Baluktot na, itinutuwid pa natin. Walang, ito, ganito mangyayari sa bayan. Marami sa atin na magiging katulad ni tatay. Magiging katulad ni tatay na, Diyos mio, kawawa. Magtitiis na lang sa hirap ng sitwasyon para lang makauwi. Sumasalamin yan sa buhay ng mga Pilipino na sa sobrang, nasa tuwing may kapalpakan dyan sa gobyerno, pero may dahilan naman sila. Hindi naman mawawala ng dahilan yan eh. Meron naman yan laging dahilan eh. Pero sa tuwing papalpak sila mga bossing, tayong mga Pilipino, magtitiis. Para hanggang ayusin nila, hindi. Hanggang matapos sila sa pwesto. Ang masaklap nun, pagtapos nila sa pwesto, binigyan lang tayo ng 500. Tapos ibinoto natin, kaparehas nung pinagtitiisan na natin nung nakaraang 6 na taon. Kaya sana, mga Pilipino, maaaring sinasabihin nyo naman, OA naman ito ni Boss Dada. Paano naman naging problema ng eleksyon niyang ano, yung problema sa airport? Ang sinasabi ko, sumasalamin ito sa buhay ng mga Pilipino na sa tuwing sumasablay yung mga inaasahan natin na magtatrabaho para sa atin. Magtitiis na lang at magtitiis ng magtitiis tayo. At tinan mo ha, ang sinasabi ng airport, dahil sa mga system issues na to, hindi kontrolado, magtiis kayo. Ganun lang. Did they even bother to give you a blanket? Did they even bother to give you an ice cold water? Or free coffee man lang? Or kahit na noodles? O kahit na nagpapunta sana sila ng maraming bulag dyan, tapos minasahi lahat ng mga stranded para lumamig ang ulo? Diba wala? Anong ginagawa ng mga tao na nandiyan ngayon? Patiently waiting
Kasi sabi nila, patience is a virtue. Patiently waiting, nagtitiis, hanggang sa dumating yung pagkakataon na pwede na silang makalis. Tapos, charge to experience. Hanggang sa makalimutan na lang nila. Ganyan, ganyan tayo tinatrato. Ganyan tinatrato ng mga nakaupo ngayon sa gobyerno, yung mga Pilipino. Katulad nitong sa airport. Mantayin mo si tatay, maawa ka. Ang tanda na. Pero problema niya, ang mahal ng tubig. Well, may tubig naman dyan, yung may drinking fountain. May COVID ngayon, delikado yun. At pauwi na sana sa Dipolog. Hindi yun yung flight namin. So, ginrab na lang namin opportunity kasi may pasok na bukas. And then, ako, may lalakarin pa ako sa PRC. Kailangan ko pang mag-register. Hindi pa ako nakaregister. Mag-o-taking na, wala pa. Wala, kala mo kami basang sisiw dito. Ang dapat naman daw sanang dream vacation ng foreign couple na ito, paburakay, malapit na raw maging bangungot. We're hungry, we're tired, we're dirty. So we've been trying all day to get on there. We've no Wi-Fi, no like Filipinian number. So it's been a bit of a... Eto, masaklap. Yung presidente natin, punta ng punta sa ibang bansa para pabanguhin ang pangalan niya at ang pangalan ng Pilipinas. O, tapos, ilang foreigners ngayon yung mag-uuwi nung basurang experience nila na yan sa kanilang mga bansa? Maria Medalla, hello. Ilang mga foreigners yung naka-experience nito, sinasabi nga niya, we are hungry, we are dirty, we are sleepy. Tapos pupunta sila sa mga bansa nila, uuwi sila. Anong unang sasabihin nila? Walang hiyang Pilipinas yan. Bulok! Ang gaganda ng dagat. Sana naging dagat na lang sila. Di ba? Nakakahiya. Paganda ka ng paganda ng image mo sa ibang bansa. Tapos itong mga tao sa paligid mo, puro palpak. Sabi ko nga sa inyo, hindi to kasalanan ni BBM. Ha? Hindi to kasalanan ni BBM. Kasalanan to ng mga nakapalibot na naman sa kanya. Well, sasabihin nyo, kay PRRD pa yan. Oo, tapos sa si PRRD. Sino pa sisihin natin, si PRRD? Nangyari ba to nung panahon ni PRRD? Di ba nangyari to sa panahon nyo? Nung turnover, di sana lahat ng equipment, tinest nyo. Nag-burning test kayo ng mga equipment dyan. O, inintayin nyo masira eh. Tapos, let's cross the bridge when we get there. Ganun ang ginagawa ninyo. Ang ginagawa ninyo parang kapag nasira, gawa ng paraan, band-aid solution. Oh, ngayon, ayan na, ang dami ng problema ito, mga foreigners, oh. Ilan 'yan? Sa ilan libong pasahero na stranded? Ilan 'yan ang foreigners? At ilang bansa 'yang mga 'yan? Sabihin na natin baka buong mundo, mayroong representative diyan. Parang United Nations 'yan. Nag-uusap-usap lahat 'yan. Okay, ito pag-uwi niya ng kanya-kanya nilang mga bansa, anong sasabihin niyan? Ang Pilipinas, ganito, ganyan. Diyos ko, kadire. Grabe, pinahirapan kami. Ang babaho na namin. Babaho na nga kami, bumaho pa kami lalo. Mantay mo sa isang foreigner, ha, para sabihin niya na ang baho na, ang dumi na nila. Hindi sila mahilig maligo in the first place, ha. Pero para ma-feel nila na sobrang dumi na nila, talaga naman sobrang dumi talaga nila. Baka talagang nangangamoy na yan sila. Sino masisisihin nila sa pangangamoy nila? Pilipinas kong mahal. O Pilipinas na pinipilit na ibangon ni PBBM yung reputasyon sa ibang bansa. Nightmare, but we've finally got Wi-Fi now and we've just got our flight booked. So we're about 2 days behind schedule. Mga galing din sa ibang bansa at paprobinsya sana ang mga OFW na sina Vergel at Kirana. Galing po ako sa bansa na sa Istanbul. Grabe, ito masaklap talaga. Yung nakakuha ka ng limitadong araw para ikaw ay makapag nakakuha ka ng limitadong araw para ikaw ay makapagbakasyon kasama ng iyong pamilya. Dalawa, tatlong araw yung kinain ng airport. Stress na po ako sa kakahintay, haba ng pila. Wala kaming tulog, ang sakit ng katawan namin sa paghintay. Tapos yung wala pa kaming upuan dito.
Ilan lamang sila sa higit 60,000 paserong apektado ng technical glitch ng air traffic system ng Civil Aviation Authority o CAAP kahapon. Batay sa mga advisory ng Philippine Airlines, AirAsia at Cebu Pacific, may git 300 flights na nila ang nakansela. Binibigay pa rin natin sa mga pasahero natin more than above doon sa tinatalaga ng Air Passenger Bill of Rights. So binigyan natin sila ng pagkakataon or binigyan natin sila ng option to either i-rebook yung kanilang flight sa pinakamalapit na schedule or i-transfer na lang or i-convert na lang to credit account yung kanilang mga flight. Kinonvert po natin yung dalawang counters. Yan ang problema sa inyong mga airlines. Sa tingin ninyo, yung inyong solusyon na yan, dapat magpasalamat pa yung mga tao sa inyo? Hindi eh. Kasi consumer yan. Kaya sila kumuha ng schedule ngayon. Kasi ngayon nila kailangan bumalik. Kung kayo merong dahilan, meron ding dahilan yung mga consumers nyo. Kung bakit kailangan nilang lumipad ngayon. May pasok na ng January 3 eh. Kasi sasabihin nyo, eh, binigyan naman namin sila ng option. Either i-rebook, idagdag namin as points, or sa Pasko, makatanggap sila ng Valentine's gift. Ang kakapal ng mga mukha nyo. Kung makapagbenta kayo ng mga ticket, ikala nyo, napakababait ninyo. Para kayong mga insurance policy. Grabe kayong makapangako sa mga, ano, sa mga tao sa tuwing nagpupush kayo ng insurance policy. Pero pag magki-claim na yung tao nung insurance na siya naman ang nagbayad, ang dami-dami nyo nang hinahanap. Ang dami-dami nyo nang requirements. Samantalang nung hindi, kahit yung requirements mo, okay na yan. Tapos pag magki-claim ka na, ang dami-dami mo nang kailangang ang dami-dami nyo nang hinihingi. Nakakainis, ano? Ganyan ang nangyayari sa mga Pilipino. Ito yung sinasabi natin, kawawa, mga OFW. Yung iba, baka yung ibang mga marami naman pera na stranded lang sa ibang bansa. Dahil dyan, okay lang, mapera naman sila. Pero itong mga Pilipino na ang tagal na lang inantay yung pag-uwi nila para makasama yung pamilya nila. Lalo na kung yung iba dyan, pinaghanda pa ng mga nanay nila. Wala na, napanis na yung mga handa. In, on Terminal 1 and 2 counters, sa Terminal 2, into flight rebooking counters. And of course, nag-distribute po tayo ng mga food packs and beverage. Yung mga transit passengers po natin, binigyan po natin ng hotel accommodation. Pwede pong mag-refund yung mga apektado ng mga canceled flights. So for flights until January 3, kahit hindi po canceled ang flight nyo, pwede po muna kayong mag-rebook. Grabe oh. Refund, okay na yun. Hindi nga yun ang usapan. Hindi yun ang usapan, nasira na yung ano yung araw ng mga tao na yan. Aside from refund, dapat talaga inasikasin nyo sila ng maigi. Oo, ano na kayo, binigyan nyo sila ng unlimited coffee, unlimited juice, insimada, mga ganyan. Ano, refund, eh mababalik nyo pa ba yung araw na nawala sa kanila? Pag ni-refund nyo ba yung kanilang pera, halimbawa na-refund yung pera, dapat ang MIA, Manila Airport Authority. Diba, limbawa, 10,000 yung ticket. O gawin 100,000 yung refund niya. Kasi naabala natin sila. Kung ganun ang pag-uusapan, okay lang. Miss Keko eh, ilang araw ako na-stranded? 3 araw? Gawin nating 4 para meron kayong allowance. Gawin yung ganun. Yung refund ng ticket nila, lagyan nyo ng bonus. Yun, sigurado, ngingiti mga yan. Ay, sarap naman pala. Yung mga ano, yung mga foreigner, it's more fun in the Philippines talaga. Kasi mantakin mo, pagka na-delay yung flight mo, nagkaroon ng problema na cancel, meron kang daños perwisyos. Dapat ganun, di ba? Masaya sana. At saka mag-travel fund. Ayon sa Air Passenger Bill of Rights, kung makakansela ang flight bunsod ng force majeure o hindi inaasahang pangyayari tulad ng sakuna at infrastructure failures, may karapatan ng pasahero na mabawi ng buo ang kanyang ibinayad na pasahe. Pwede yung silang mag-file ng kanilang hinaing doon sa Civil Aeronautic Boards. Kung si EB ang mag-assess kung talagang may merit at kung magkano yung dapat na compensation. Inaabisuhan ng mga airline companies sa mga apektadong pasahero na mag-monitor muna ng kanilang flight status online. Oh, katulad sabi ni Gracie Chua, fair ko na yan, 100,000, yes.
O instead, pupunta na sa Singapore, punta na sila sa UK. Diba, at least nakasmile silang lahat. Hindi na sila malungkot. Tingnan ko magreklamo pa mga yan. Diba? Ganun. Kapag ako naging presidente, pag nangyari yan. Ganyan gagawin ko. O lahat ng mga na-delayed flight, bigyan yung tag-50,000 yan. Bago pumunta sa paliparan, patuloy rin nakikipag-ugnayan ang Department of Transportation sa airline companies at airport officials para... Ibenta mo! Ibenta mo na yan! Kay Pangilinan! Gustong gusto niya yan. Ang tigas ng mukha kaya niya ni Pangilinan. Yung S-Lex, Skyway, T-Plex, libre nung Pasko bagong taon. Pero N-Lex, Diyos ko, walang libre. Wala man lang holiday sa paniningil ng tolge sa mga animal na yan. Benta nyo kay ano yan, kay Pangilinan, tingnan ko lang. Para maging maayos ang pagbabalik biyahe ng mga pasahero. Sabi namin sa mga airline, kung po pwede, mag-operate sila ng mga additional flight or mag-upgrade sila ng mga aircraft. Gawin nilang mas malaki, mas maraming seats para ma-accommodate natin ang mas maraming pasahero. 24 oras din daw bukas ang mga runway sa NAIA at hindi mo na magsasara ng alauna hanggang alas 3:30 ng madaling araw para sa maintenance. Vicky, ayon sa mga airline companies, posibleng tumagal pa ng ilang araw bago nila maisaayos ang schedule ng kanilang mga naantalang biyahe. Samantala, tuloy-tuloy ang pag-iikot ng Department of Migrant Workers sa mga paliparan dito sa bansa para kumustahin ang sitwasyon ng mga OFW. Ayon kay DMW USEC Hans Leo Kakdak, aabot sa 3,000 na OFW ang apektado at lahat daw ito ay natulungan nila na makapag-rebook ng flight. Ayun naman pala, nagpunta naman si ASEC. Anong dala? Pag-asa. Ayan, tanong-tanong. Oh, kumusta kayo? Okay lang kayo? Okay? Sige. Okay ka, kumusta ka? Okay ka lang? Okay? Good. Okay ka, kumusta ka? Okay? Good. Alanjo. Sana nagdala ka ng mga pandisal. O kaya ng insimada. Para at least, oh, yan sila kuya, may binigay, inabot ka man lang. Flights, yung iba raw ay nabigyan pa nila ng hotel accommodation. Vicky? Maraming salamat sa iyo, Oscar Oida. Salamat, Oscar Oida. Dahil sa iyo, naipakita natin ang paghihirap ng mga Pilipino. But anyways, yun nga yung sinasabi ko, no? Tinan mo, parang yung mga Pilipino pa ang kailangan, ano ha? Yung mga Pilipino pa ang kailangan na magsakripisyo at mag-adjust. Ganyan ang nangyayari ngayon. But sa kabila ng mga yan, ano, merong tawag dito, merong bagong pangako ang ating administration. Meron naman direct flights from Davao, but ayaw nila. From alin? Hindi, baka mas mahal yun. Baka mas mahal kapag ka ganun. O kaya baka mamamasyal pa sila sa Mega Mall. Mas marunong ka pa sa kanila. Crazy Chua. Joke only. Ako magagalit ah.